Ngayon po at tamo keti at kabang makiramdam tamo nan din at inyang sasabihan kay katamo ing apong Ginoo kapamilya tanda ring amano ng San Pedro. At ini po address especially kay kami. Kay kami mo naman mayaos para bang kanita sumuyo king Santa Iglesia. May paganakanap kay kami, muna rin kay kaming susuyuan, kaya kay kami. Kaya lang nga pong gini. At bilang kasuyuan, nani yung pakit may yapin ang kasuyuan na nga pong gini. Sabi na San Pedro, kay mo munang pamamasa, sana nga na, ingkay kayong kasuyuan, kayo mo mga pilitan. Sana ingkay kayong kasuyuan, manipat niya niya kapag nasa natula, na pakit siya ti pasya, yung kasuyuan na ning makibandi, karikawan. Yapin nga pong gini. At saning kay kayong kasuyuan nga na, maging dalan, bang kanita paupa kayo. Nunes sana kay kayong kasuyuan, larawana itang pepakit ng kasuyuan ning apong Ginoo. Yung kayang anak, Kristo, yung Mesiyas, ay anak na rin Diyos, na pisyag ng San Pedro, king Ebanghelyo. Nanuman ing toknangan tamong pagmasosyal, datangal do, toknangan tamo namang pakamalan. Potangeta na pagmasosyal, potangeta na papalikan, ing nanuman. Then, datangal do, melakuna mo naman ulaga. Ingal do iti, betong ka rin maulaga na pagmasosyal me po, yapin ang kami pangaordin at mong pari. At mong abong Tony ngini. Pilana ng beses pagmasusyan apon Tony yung kayang pangapari. Kita pong milabasa na February 18, Pigmasusyana po at mayabe kami Pigmasusyana yung kalimampulong banwa ng kayang pangaordin. Uri na sabihan, for the last 50 years, every year, pag masosyal ining anibersaryo na ning kayong ordinasyon. Uri na sabihan, maulagaya. It is a gift. That is why, when we recognize the giftedness of our vocation, may tunging mumunang lulwal, kapasalamatan. Potang pasalamat ka, yung uri na sabihan pakilala mo, it is something that we undeserved.